Kamusta mga ka-gear? Ngayon naman ay dadako naman tayo sa isa pang tourist destination na matatagpuan dito sa San Fabian. Mula po sa lugar na una nating pinuntahan ay biyahe lang po tayo ng mahigit kumulang 5 minuto o 2 kilometro patungo sa lugar na ito. Kaya tara na mga ka-gear, samahan nyo kami! Okay, so pagdating nyo po dito, ayan, dito po kayo magre-register. Ayan. Sa entrance fee, ang adult 100 and sa for kids 60 pesos. Pag senior citizens naman 80. Hi. Shoutout kay Kuya. Hello. Tara, let's go. So, welcome to our second episode featuring here in San Fabian, Pangasinan. So, we are heading to the second destination, which is The Habit. Yan, o mas kilalang The Farmville of San Fabian. Ayan. So, let's go. Wow, wishing well. Alright. So guys, maraming salamat po sa inyong panunood at sa pagsama po sa amin sa aming vlog. Ayan. So sa lahat po ng aming na-meet sa mga lugar na aming pinuntahan. Ayan, maraming salamat po sa inyo guys sa mainit na pagtanggap nyo po sa amin. Ayan, hayaan nyo po na kami naman po ang
kahit sa konting bagay na kontribusyon o ang pagpo-promote ng inyong lugar, makatulong po kami. Ayan. At sana maging tuloy-tuloy na ang pagbuti ng ating ekonomiya at mawala na rin ang COVID na to. Ayan. So tanging problema na lang po natin isang pagtaas po ng gasolina. Sana po ay kapag upo po ng ating new elected na si Bongbong Marcos, sana po ay maging mabuti na po ang pamumuhay ng bawat isang Pilipino. Ayan. So, maraming salamat po guys sa inyong panunood. Once again guys, this is Gearhead Motovlog, and please don't forget to please like, share, and subscribe. Ayan. So kita-kits guys sa next na vlog, and ingat-ingat sa lahat po ng ating mga biyahe. Ingat-ingat lang po. Ayan. God bless po. Maraming salamat. Woohoo!